Dumadami na ang gamit ko, wala na akong mapaglalagyan dito sa damitan. At oras-oras ginugulo ni Ruichi yung damitan ko. Kaya naman ito, gagawa ako ng paraan. Ilalagay ko na dito sa karton yung mga damit ko na hindi ginagamit. Dati mga kapreni, wala naman talaga akong kabinet kung hindi karton lang talaga yung pinaglalagyan ng mga damit ko. May pera naman ako dati at nagtatrabaho ako, hindi ko nga lang alam kung bakit hindi ako makabili ng damitan. Mas pinagtuunan ko kasi ng pansin yung kakainin namin mga kapreni kapag ka walang pera, walang pambili. Magkano din kasi kapag ka bumili ng cabinet. Pero kapag ka pinambili ng pagkain namin yun, busog pa kami. True to life lang mga kapreni. Hindi ako nagpapaawa sa inyo at hindi naman ako kaawa-awa. Pero pwede rin mga kapreni. Baka may luma kayong damitan sa amin na lang. Problemado nga ako kapreni dahil hindi ko alam saan ko isisingit yung isang karton na to. Kaya tumingin ako sa kwarto ng kuya ko. Lumuwas na ng Maynila kuya ko at doon na muna sila mamamalagi at nakita ko nga may bakante dito. Kaya naman naisipan ko kapreni na gawin ko muna bodega ang mali na space na yan. Sa bagay, sa sulok ng bahay namin ay parang bodega. <laughs> Dito sa loob ng bahay namin, Kapreni, parang sampung pamilya ang nakatira. Napakadami kasing gamit sa ang sulok, makikita mo. Sa nakikita ko nga mga Kapreni, kailangan na talaga namin magkaroon ng sariling bahay ni Daddy Chester. Dahil sa totoo lang, Kapreni, nahihirapan ako saan ko ilalagay yung mga gamit namin. Plus yung mga gamit pa ng mga anak ko. Maski yung maleta mga Kapreni na gagamitin ko sana sa pag abroad ko, ay ginamit ko na rin. Oo mga Kapreni, napakalaki ng pangarap pangarap ko dati, ang mag-abroad, makabili ng lupa, makapagpagawa ng bahay. Yung bang nangangarap ako at gusto ko makaahon sa kahirapan. Hindi nga lang ako natuloy dahil sa lockdown. Sobra akong na-stress mga kapreni, Nag-resign ako sa trabaho at akala ko aalis na ako. Kaya hindi ako natuloy mga kapreni, iba pa lang plano sa akin ni Lord. Mga ilang buwan lang mga kapreni, nakilala ko si Daddy Chester. At ayun na nga mga kapreni, ang plano pala sa akin ni Lord ay mag-asawa. Gusto pala mangyari ni Lord, may kasama ako sa mga pangarap ko. O sa mga kapreni, Kapreni, masyado na kayong maraming nalalaman. Tama na ang pagchichismis. Baka mamaya, ichismis nyo pa ako sa mga kapitbahay nyo. Ang, ang tanong, kilala ba ako ng mga kapitbahay nyo? Kung hindi, ipakilala nyo ako. Please, ipollow nyo si Mau Mau at ilike nyo. Lagi ang mga video niya. Panoorin nyo na rin at ishare. Naks naman, ang kapal ng muka. Pero sa totoo lang, mga kapreni, simula nang nag ako, lahat ng tapang ng hiya ko, nilabas ko na. Bawal magalit dito, mga kapreni. Dapat ako lang. Sorry na, mga kapreni. Ang gagawin ko sa cabinet na to, mga kapreni, ni Tatanggalin ko yung laman nito. Etong tinatanggalan ko. Hindi ko nalalagyan ng gamit yan. Bakante lang yan, mga kapreni. Yan kasi laging tinatanggalan ng gamit ni Ruichi. Kaya gagawin ko, hindi ko na lang paglalagyan. Araw-araw niya kasi tinatanggal. Araw-araw ko din binabalik. Siyempre, nakakapagod din. Ayos ako ng ayos. Ang anak ko naman, gulo ng gulo. Hindi naman ako robot para hindi ako mapagod, mga kapreni. Kaya ayan, ginawan ko na lang ng paraan. Kung hindi ko naman gagawa ng paraan, kawawa naman ako. Grabe naman sa kawawa. <laughs> Nagayos ka lang ng damitan. Kawawa ka na kapreni. Kapreni, nako. Wag mong nilolo ko mga followers mo, uy. <laughs> Heto na't ginawa ko na ng paraan, mga kapreni. Tingnan nyo naman, sayang ang space, no? Pero okay lang yan, makakahinga na ako ng maluwag. <laughs> Dito sa vlog ko, mga kapreni, makikita nyo, palagi ako nagkakape. Kape is life ang inyong kapreni. Itatry ko nga palang, palaman na to at palaging itlog na lang ang pinapalaman ko. Nagsasawa na ako sa peritong itlog. Gusto ko naman yung itlog ng asawa ko. Ay, mali. Yung ano palang mga kapreni, ano ba yan? Ba't kasi... <laughs> Magpasensya nyo na, mga kapreni, at namimiss ko lang talaga ang asawa ko. Sa mga hindi po nakakalam, LDR po kami ni Daddy Chester. Ayan po si Daddy Chester, sabay po kami magkakape. Kapag kasi nagkakape ko, kapag ka hindi ko inaya yan, magagalit sa akin. At kahit walang initan ng tubig yan, mga kapreni, magiinit yan. Yun nga lang sa kasirola. Ay kapag nag-inerte nga naman mga kapreni, walang mangyayari. Para mga kapreni, magkapi tayo. Hanggang dito na lang pala ang video ko mga kapreni. Maraming salamat sa mga nanood. Bye mga kapreni.